Anaw. Ano yung kasi raw? Bayaw ya. Bayaw ya. Hindi, wala. Bayaw ya kaya ang babayo po niya. Bayaw ya na. Ano obra ni Sir How? Hindi pa section yan. Construction. Pero may ginadi sa nagkakanto. Ano man? May ano di sa mga karbaw ho? Wala. Ang nakasapro gani ko nang kamatay sa mga Ano ba na sa aga nga pangita? Siya kayo mas bukas to wala na batay. isang aga naglakad. Sa kado naglibot. Tapos ay siya po naari sa siya galipano nga naglapot sa patay na sa ano na kwan man. Ano obra May ni Sir floor Mama? play na nung plastada naman sigila na. Construction mga Construction. Pakyaw ba na? Paano sa naklapon? Tara sa Ano talong. na gani? Ang muna nga ni pamangkot yung paano sa naglapot tapos patay na sa. Nga mo na saan mo rason kayo dito mo na nasasamon. Naglabas pa po sa ilaw to. Ano? Aros dito, so po naglabas pa sa ilaw no. Alas 8 pa lang? Sa mga ganun, agi na sa naka-jacket, sa amo na ikaw. Oo. Dayon? Makot siya mong project, di ka makadujik. Yan, dire lang mo